kagalakan at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag. Sa Diyos tayo'y tumawa, sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, sa araw na ito, ginugunita po natin ang kapistahan ni na San Joaquin at Santa Ana, mga magulang ng mahal na Birheng Maria. Upang maging karapat, dapat po tayong tumanggap ng mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito. Tumahimik po muna tayong sandali. At nang may kababaang loob kasama ni Maria, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang Diyos ng aming mga ninuno. Niloob mong sina San Joaquin at Santa Ana ay maging magulang ng mahal na Birheng Ina ng nagkatawang taong anak mo. Bilang tugon sa dalangin na mag-asawang banal, makapakinabang nawa sa pangako mo ang iyong sambayanan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Mula sa ilim, nagpatuloy sa paglalakbay ang mga Israelita at 15 ng 2 buwan nang sila'y dumating sa ilang ng Sin. Sa pagitan ng Ilim at Sinai, ang mga Israelita'y nagreklamo kina Moises at Aaron. Sinabi nila, mabuti pa sana'y pinatay na kami ng Panginoon sa Ehipto. Doon nakakakain kami ng karne at tinapay hanggang gusto namin. Dito naman sa ilang na pinagdalhan niyo sa amin, mamamatay kami sa gutom. Sinabi ng Panginoon kay Moises, paulanan ko kayo ng tinapay mula sa langit. Araw-araw, palalabasin mo ng bahay ang mga tao para mamulot ng kakanin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito'y susubukin ko kung hanggang saan nila susundin ang aking mga tagubilin. Tuwing ika-6 na araw, Doble sa karaniwan ang kanilang pupulutin at ihahanda. Sinabi ni Moises kay Aaron, ang buong bayan ay paharapin mo sa Panginoon, sapagkat narinig niya ang kanilang reklamo. Nang sabihin ito ni Aaron, ang buong bayan ay humarap sa Panginoon. Sa gawin ng desyerto, at bigla na lamang nilang nakita sa ulap ang kaniningan ng Panginoon. Sinabi na kay Moises, narinig ko ang reklamo ng mga Israelita. Sabihin mo sa kanila, pagtakip silim, bibigyan ko sila ng kani. Sa umaga, bibigyan ko sila ng tinapay hanggang gusto nila. Sa gayoy, malalaman nilang ako ang Panginoon, ang kanilang Diyos. Nang magtakip silim, dumagsa sa kampo ang napakaraming pugo. Kinaumagahan naman ay makapal na kapal na ang hamog sa paligid ng kampo. Nang mapawi ang hamog, nakita nilang ang lupay nalalatagan ng maliliit at maninipis na mga bagay na animoy pinipig. Hindi nila alam kung ano iyon. Kaya nagtanungan sila, ano kaya ito? Sinabi ni Moises, iyan ang tinapay na bigay sa inyo ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Panginoon ang nagbigay ng pagkain bumubuhay. Tinitikas nilang kusa, sinusubok nila ang Diyos. Ang hiningi ay pagkain gustong-gusto nilang lubos. Kinalaban nila ang Diyos nang sabihin ang ganito. Sa gitna ba nitong ilang, mabubusog niya ba tayo? Panginoon ang nagbigay ng pagkain bumubuhay. Gayunpaman, itong Diyos na nag-utos sa kalangitan at ang pinto nila'y agad-agad na nabuksan. Bunga nito ang pag-ibig bumubos na parang ulan. Ang pagkain nilang mana sa kanila'y ibinigay. Panginoon ang nagbigay ng pagkain bumubuhay. Ang kaloob na pagkain ng mga anghel. Hindi sila nagkukulang, masagana kung dumating. Yaong ihip ng amihan ay siya rin ang nag-utos. Sa taglay ng lakas nila, dumating hangin timog. Panginoon ang nagbigay ng pagkain bumubuhay. Magsitayo na po ang lahat. Salita ng Diyos ang buto na tanim ni Hesu Kristo upang tumubo sa tao. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noon ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalipumpunan siya ng makapal na tao. Kaya sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Nasa dalampasigan naman ang mga tao, at nagturo siya ng maraming bagay sa pamamagitan ng talinghaga. May isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan. Sapagkat manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang binhing iyon. Ngunit, nang mapabilad sa matinding sikat ng araw, ay natuyo. Palibhasa'y walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga iyon. Ngunit, ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay nag-uhay. May tig sa 100, may tig 60 at may tig 30 butil ang bawat uhay. Ang may pandinig ay makinig. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsiupo muna po ang lahat. Good morning po sa inyong lahat. Pero yung good morning natin, no, mga kapatid, no, sa totoo lang ho, tayo una nagpapasalamat at hindi ganoong kalakas at wag na sana lumakas ang ulan pa. Pero yun nga, kahapon, isang araw ko pa sinasabi, ipagdasal po natin lalo na nananalanta na ng husto ang bagyong super typhoon, bagyong Egay na ito. Lalo na sa Cagayan, sa Ilocos, at sa iba pang panig ng ating bansa. Ipagdasal ho natin sila. At tayo naman po dito sa Quiapo ay nakikipagtulungan din, naghahanda na po tayo. Kung kinakailangan magdala tayo muli ng ayuda sa Cagayan, na nagawa na ho natin yan, 15 oras. So kung nagawa na natin yung bumiyahe papunta doon, wala nang imposible. Talagang kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, huwag mo nang asahan. Kaya maghahanda rin tayo. Lalo na po't hirap ang buhay ng marami nating kababayan. Ilang daang pamilya na naman ang hirap kumain. Kaya yung dasal ho natin tuloy-tuloy, hindi lang para sa atin ditong nakakaligtas-ligtas kahit papano. Yung dasal natin dagdagan lalo na para sa kanilang sinasalanta. Yun ang isang buhay na buhay ng Kristiyano. Yan ang bunga dapat ng ginagawa mong pagsisimba halos araw-araw. Yung nabubuo, nabubuhay, ang ugali mong magmalasakit sa kapwa, yan ang bunga ng Eukaristiya, ng bawat misa. Kagabi si Monsignor Andres Valera, ang pangalawa nating speaker, sa 3 buwan na paghuhubog ng ating mga lingkod ng simbahan tungkol sa Eukaristiya. Isinasabuhay, ano ba ang diwa ng Eukaristiya? 3 P at 1 S ang binigay ni Monsignor kagabi. Yung unang P, piging, handaan. Pumupunta tayo dito sa ating simbahan dahil may piging, may handaan. Itong misa, maya-maya lamang ay ating tatanggapin ang tinapay ng buhay, si Kristo. Pero kagaya ng pinapaalala ko po sa mga pinapakain nating mga kapatid nating nakatira sa kalsada, bukas, Huwebes, ay Thursday morning. Ang feeding ng ating simbahan sa mga homeless. Pero lagi kong pinapaalala sa kanila, sila ay nagpupunta dito sa simbahan, hindi lang dahil nakahanda silang kumain, kundi dahil nakahanda silang makinig, sumunod, at magbago. Dapat ganun din tayo. Kapag tayo po ay nagbibigay ng oras magsimba, hindi lang ang habol natin makapagkomunyon, kundi makinig ng salita ng Diyos. Kaya ano ang sabi ng ebanghelyo natin ngayon? Tulad ng talinghagang ibinigay ni Kristo sa kanyang mga alagad, naghasik ng binhi ang isang magsasaka. At iba't ibang uri ng daan, ng lupa ang nilaglagan ng butil. May madamo, mabato. Yung iba tumubo, sandali lang. Yung iba naman, hindi na talaga tumubo. Kinain, sinira ng kalaban. Pero yung matabang lupa, tumubo ang butil ng napakaraming sanga. Ganun tayo. Tayo yung mga lupa. Ang butil ay ang salita ng Diyos na kapag nagsisimba tayo, lahat tayo binabagsakan ng butil, binabagsakan ng salita ng Diyos. Wala naman siguro naka-earphone dito para sabihin yung, hindi ko po narinig, Father. Lahat tayo, binabagsakan tayo ng salita ng Diyos. Saan tayo magkakaiba-iba? Sa pakikinig. Kung ikaw nakatingin ka lang sa akin, pero ang layo pala ng iniisip mo at wala dito ang pag-iisip mo, hindi magbubunga ang butil. Kaya paglabas ng simbahan, ganun pa rin ang ugali natin. Kaya pag pumasok tayo sa trabaho, pag umuwi tayo ng bahay, ganun pa rin ang ugali natin. Dahil hindi nagbubunga. At saan makikita yun? Sa pagmamalasakit sa kapwa. Kaya yung ating kapistahan ngayon, San Joaquin, Santa Ana, mga lolo at lola ni Kristo, sila ay nakinig, naniwala at sumunod sa salita ng Diyos, sa pangako ng Diyos. Sa ating unang pagbasa, muling ipinakita ng Diyos ang katapatan niya sa kanyang bayang Israel. Kahit napakarami nilang reklamo, binigyan pa rin sila ng tinapay ng Diyos. At yun tayo. Huwag tayong mawawalan din ng pag-asa. Huwag kang titigil magsimba. At huwag mong laging sinisiraan, pinagdududahan at hinuhusgahan ang mga kapatid nating nagsisimba kagaya mo. Kahit hindi pa kaagad sila makapagbago, unti-unti lang. Parang butil yan. Unti-unti namang tumutubo yan eh. So huwag kang panghihinaan ng loob. Huwag kang susuko sa sarili mo. Ayoko na magsimba. Wala naman nababago sa ugali ko. Wala naman nababago sa mga kasama ko. Huwag kang susuko. Magsimba ka lang. Makinig ka. Buksan mo ang isipan mo. Hindi naman ikaw lang ang magbabago sa sarili mo. Sa huli, ang Diyos pa rin ang gagawa ng paraan para maging matino ka. Humanda ka lang. Kaya sa pagkapatuloy na misa natin, mga kapatid, sa tulong ng mga panalangin ni Santa Ana, San Joaquin, ipagdasal po natin na sana tayo araw-araw maging bukas ang pandinig, maging mulat ang ating mga mata, maging bukas ang ating mga kalooban. Sapagkat pagkatapos ng bawat misa, meron tayong misyon. Yan ay ang gawin, ang halimbawa ni Kristong nag-alay ng kanyang buhay para sa atin. Ang bawat misa ay biyaya. Sa bawat misa, may himala. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, kasama nina San Joaquin at Santa Ana, magtiwala tayo sa Panginoon na nakaalam ng mga pangangailangan ng ating mga pamilya at ng pamayanan ng simbahan. Ang ating pong itutugon, Ama ng mga salinlahi, maging mapagpala ka sa amin. Ama ng mga salinlahi, maging mapagpala ka sa amin. Ang simbahan, naway patuloy na magtanggol sa kabanalan ng kasal at ang kahalagahan ng buhay ng pamilya. Manalangin tayo. Ama ng mga salinlahi, maging mapagpala ka sa amin. Ang mga magulang, naway maitanim sa isip at puso ng kanilang mga anak ang mga aral sa pagmamahalan at kabanalan. Manalangin tayo. Ama ng mga salinlahi, maging mapagpala ka sa amin. Ang mga mananampalataya Naway magkaroon ng higit na malalim na paggalang at pagmamahal sa Diyos at iwaksi ang pagbalabastangan at kawalan ng galang sa pangalan ng Diyos. Manalangin tayo. Ama ng mga salinlahi, maging mapagpala ka sa amin. Ang mga mag-asawang nagkakalayo, naway muling matuklasan at pahalagahan ang isa't isa sa diwa ng kapayapaan, pagpapatawad at pagkakasundo. Manalangin tayo. Ama ng mga salinlahi, maging mapagpala ka sa amin. Sa mga yumaong miyembro ng ating pamilya, naway ipagkaloob ng Diyos ang kapayapaan. Manalangin tayo. Ama ng mga salinlahi, maging mapagpala ka sa amin. Tahimik po nating ipagdasal ang iba pa nating personal na kahilingan. Gayon din, ang mga kababayan, mga kapatid nating nangangailangan ng ating panalangin. Ipagdasal pa rin natin ang mga kababayan nating sinasalanta ng bagyong Egay, ang mga naglilingkod, ang mga volunteers at rescuers. Ipagdasal po natin ang mga kapatid nating walang tirahan, walang makain araw-araw, ang mga may sakit at ang mga nag-aalaga sa mga may sakit, at ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa malalayong lugar sa ibang bansa para sa ating pamilya. Ama ng mga salinlahi, maging mapagpala ka sa amin. Ama naming makapangyarihan, basbasan mo po ang aming mga tahanan. Pagbuklurin mo ang aming mga anak na lalaki at babae sa nag-iisang pamilya ng iyong simbahan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Nawa'y dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa iyong dambana, katulad ng halimuyak ng insenso, umaakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito, handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa iyo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo po ang hain namin ngayon upang sa pagpapala mo kay Abraham at sa kanyang lahi, kami pagindapating makasalo sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ang pagpaparangal sa iyong kabutihay, lagi mong pinaaalingaw sa iyong sambayanan, sa pagkakaroon ng mga kaanib na maaasahan at tapat tulad mo sa pananagutan, upang magbunga ang punyagin ng iyong anak, na sa iyong pag-ibig kami makatulad. Ang mga banal na tao'y tumutulong sa lahat, sa pagbibigay halimbawa't pananalangin wagas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa, ni Jose na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, San Joaquin at Santa Ana, San Juan Bautista, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcutta, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magbasa walang hanggan. Amen. bilang mga anak ng ating mapagbigay na Ama sa Langit, buong tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at huwag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Maniwala at magtiwala na sa bawat misa may binibigay na biyaya at ginagawang himala. Pagbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Masdan ninyo ang ating Poong Jesus Nazareno. Siya ang tunay mong kailangan. Siya ang tunay mong kaligtasan. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Aking paglalakbay sa bundok ng buhay, sa ligay at maging talang gabay. Maria ang ina ko, ako rin mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Mariang ina ko, ako rin anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Announcement, pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, niloob mong isilang mula sa mga tao ang bugtong na anak mo, upang ang mga tao ay sumilang sa iyo bunga ng sakramento. Hinihiling namin kaming nagsalo sa pagkaing laan sa mga anak ay pabanalin mo sa espiritu ng iyong pagkupkup sa aming lahat. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Una, mag-iingat po kayo sa masamang panahon na meron pa rin sa ating bansa. At pangalawa, maraming salamat muli sa inyo pong walang sawang pagbibigay ng tulong donasyon para sa ating mga gawain at programa. Yung pong pinansyal na tulong na binigay at ibibigay ninyo, maaari nyo pong ibigay sa ating Parish Finance Office. Dito po yan sa ating Information Office. At doon po yung mga in-kind donation, napakarami ho. Ikinukwento ko sa inyo dati, naglabas tayo ng 20 sako, dumating 50 sako. Kaya wag tayong mawawalan ng pag-asang tumulong pa rin. Walang malaki, walang maliit, walang marami, walang kaunti. Ang lahat, ang mahalaga, lahat tayo gumagawa ng mabuti. Ang Diyos na po ang siyang tunay na nakakakita, ng tunay na nakakaalam din ng ating magandang hangarin. Maraming salamat sa kabila ng inyong sariling kakulangan at pangangailangan. Pinipili niyo pa rin gumawa ng kabutihan. Ang Diyos na po ang magbigay ng sapat at dapat na gantimpala sa inyong kabutihan. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtamnawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating mapagbigay na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangan